Pinapakain nila yung 41,000 na bangus. Kalabarkada, papakain tayo. Mga kalabarkada. Good morning sa inyong lahat mga kalabarkada. Welcome back na naman sa ating panibagong videos. And yeah, mga kalabarkada, may pupuntahan na naman tayo. So, pupunta tayo ngayon mga kalabarkada dun sa fish cage. Yun, fish cage. Bali, nagyaya kasi yung kabats ni Mrs. Puntahan natin yung paalagaan ng bangus mga kalabarkada. So, yun ang kon natin, pero manguha muna tayo ng mangga mga kalabarkada kasi para may baon tayo doon. Bali, nagluto na rin tayo ng kanin saka adobo. Yung mga kalabarkada, bali manguha tayo ng mangga ngayon. Yan, nakuha natin. So yun mga kalabarkada, papalis na tayo. Yung mga gamit na natin, si Mrs. Ano, kulang na lang puti, magiging flag na siya. So yun mga kalabarkada. Ano be? Ready ka na? Are you ready? So yun mga kalabarkada, nandito na tayo sa may tabing dagat. Naantay na lang natin yung susundo sa atin. Meron. Wala ba? Social, may sundo. Diba yung awag doon pa, be? Ha? Doon pa? Doon pa? Nara ito, diba? Oo, Nara. Ay, ito ang Nara? Awag yan eh. Ay, ito ang awag. Awag yan. So, doon tayo pupunta? Diyan? Oo. Saan ba tayo pupunta? Dito sa may awag. So yun. Oo, Kasi Nara tong isla dito eh. Dito tayo sa awag. Doon tayo pupunta. Awag. Hindi, malayo-layo pa nga yung pan na. Panggagalingan niya? Doon tayo pupunta mga kalabarkada sa may awag. Sa kabilang isla. Kabilang isla. Yan. Tayo mga kalabarkada. So ayun mga kalabarkada, mag-iikot muna tayo dito, magrurunda tayo, magpapanod muna tayo dito sa fish cage. Si Kuya James yung nagbabantay. Shout out sa mga taga-Naga. Yun, Iyuman Pade. Yan yung fish cage nila, dito sila nagpapakain. Ayan, pinapakain nila yung 41,000 na bangus. Ano itong mga namamatay dito? Yung mamalilit na lang. Ito, yan, kagaya yan. Namamatay yung mga bangus. Sabihin yung nababawasan din yung kanila, yung nabibenta nila. Kasi yung mga nagbibenta, ayun naman nagbabantay pala dito, porsyento lang yung kanila. Sahod naman sila, pero pag nakarami sila ng benta, bali may porsyento rin sila mga kalabarkada. So isa yan sa mga hanap buhay ng mga tao dito mga kalabarkada, yung parang nagbabantay sila ng mga fish cage. Yun, makita nyo, ayan mga kalabarkada, tabi-tabi lahat ng mga fish cage dito. Hindi ka lang kumapang papunta sa kabila. Hindi ka lang pumunta makipag-inuman sa kabila eh. So yun yung malaking bangka mga kalabarkada. Malaki. Bangka nila. Eh! Laki ng bangka nyo. So
yung mga kalabarkada, yung bangka na ginagamit nila na pang-harvest. Yung baka pag nag-harvest sila ng bangus, yun yung pinaglalagyan nila ng mga na-harvest nila. Next naman, nagpapakain na ng bangus yung asawa ko. Ayun nga be. Jesus, ang dami nila. Ya. Ya. Ayun na. So, yung mga kalabarkada, balik gumagawa si Maring Sisa ng kilawin na bangus. Yun. Ayan o. Maring Diyos pala. Ayan mga kalabarkada. Mali kasi yung ginawa ng asawa ko. Kilawin. Ano yun? Pag nagbabante ka dito, libre na rin ang pagbibigas na sila. Hindi nga. Sarili Hindi. namin. Gano'n? Oo, sarili namin. Sarili niya. Kilawin na bangos. Bibili lang tayo ng yelo mga kalabarkada. Yahoo! Tayo sa gilid. Bibili tayo ng yelo. Nagka-harvest mga kalabarkada. Mga nagka-harvest ng bangos. Parang ako yan ang sabaw. Ayan mga kalabarkada. Pwede natin sigurong videohan kung paano sila maabuan ng isda mga kalabarkada. Tingnan natin yung mga yung parang nagka-classify ng isda mga kalabarkada. Puntahan natin. Ayun mga kalabarkada, ganun lang yung pag-harvest nila ng bangus. Sa ate Shout out ka te. Shout out po ka sa ex ko. Ano ba? Loves Island Adventure po. Sige pa. Shout out pa ate, salamat. Shout out din sa'yo kuya. Salamat pa. Sige po. Grabe yung bangka nila, ang laki oh. Yun mga kalabarkada, nakabili na tayo ng yelo. So, shout out din kay ate. Bagong subscribers natin, saka kay kuya. Yun, dadaong muna kami dito. Chat ka. Mga nagbabantay din ng fish kids. Daming bangus oh. Malilit pa yung bangus na kuya. Ilan daw sila kung pre? Ilang ba na to? 4 na araw pa lang po. 4 na araw pa. Oh, bago pala. Paano kayo nagbabantay ng ganito kuya? Kasal na rin. Tagal na. Taga saan kayo? Taga? Kaya line years po ako. Launan. Ay, Ilocano ka? Okay. Ay, din ako dyan yan. Si Luna. Ay, taga Bawang Tupulime. Ay po. Abuan. At ayun dyan. Abuan ti kwame. Si nagkapanan mo, Abuan. Abuan. Mga 8 buwan pa yata na alagaan ko lang. 8 buwan. Ito? Ayaw mo plastic. Ayaw mo ito? Ayaw na yung plastic. Ah. Ayaw na yung plastic. Mga kalabarkada. Wala pero. Hindi, magkakamay na lang ako. Hindi na pa na. Masarap magkamay yung dito sa dalan. Okay lang yan. Kuboy tayo. Tumituloy. Yan mga kalabarkada. Dito na tayo maghugas. Maalat yan. Kaya nga, tapos kakainin niya. May asin. So, kaya may alak na yan. So, kain mga kalabarkada.
Ang lilit ng mga bangus dun, no? Sa kabila. Similya pa yung kuya. Similya. Nabubulos lang ng nagarang araw. Ilang kon pa lang yan? 3 days yata. 3 days pa lang daw yun, be. Kaya nga. Yan ba, mga kalabrikada si James ba? James? Paring James, bali asawa ni Maring Sisa. Ayan. Siya yung nagbabantay dito sa kids na to, mga kalabrikada. Yan. Ito. Yan ang binabantayan niya. Binabantayan niya yung 41,000 na bangus. Malalaki na yung bangus nila, mga kalabrikada. Ito si Paring James, taga Bicol, Naga. Ayan. Yun ang layo. From Bicol to Pangasinan. Layo na natin ha. Kasi nung nasubukan ko, mga kalabrikada, nung nagtrabaho ka sa Bicol, from Manila to Bicol, parang 12 hours yung biyahe. Oo. Ayun, mga kalabrikada, shoutout pala kay Gerardo Malinay, yung kasamahan ko dyan sa Japan. Shoutout sa'yo, naghahanap ka ng bangus, di ba? Ito. Kuha ka na dyan, paring Gerardo Malinay, 41,000 lahat yan. Shoutout sa'yo, paring Malinay. Malapit nang ma-harvest yung dadaingin natin. Yung mga kalabrikada, tayo magpapakain ng bangus ngayon, Mga kalabrikada, papakain tayo. Mga kalabrikada. Ayan, pag meron pa raw, yung pagkain nila, wag muna. Ayan. Ayan, Kasi nagano. Pag tuwing hapon dito, nagano na yung tubig. Nagkukulay red na. Pero ang lakas na ng kain nila. Makikita mo talaga kakalansawan mo yan. Hindi kasi magkalansaw siya. Ganyan pag kumalansaw yan, basa yung ano mo na yan. Abutin niya ng tubig. Oh? Oo. Ubos na naman yung isang sako, mga kalabrikada. Pakain lang ng pakain. Kung malakas itong kumain, saglit lang itong isang sako. Ay, gano'n? Oo, saglit lang to pag malakas sila. Yung nagkakalansawan sila, grabe, saglit lang talaga to. Ang mga kalabrikada, kukuha na naman silang isang sako. Ano? Parang wala lang, Magaan lang to sa akin. Ha? Magaan lang to sa akin. Yan, mga kalabrikada, may sasabihin pala ako sa inyo. Hindi lang sa babayang Marites, diba, Kumarites. Ito, si Paring James. Yan, Parites. Chismisan din kami dito. Yan, mga kalabrikada, alis muna tayo, pupunta tayo mamimingwit ng tilapia. Sabi, Ayan, ito nakapayok. Ayun, mga kalabrikada, mamimingwit sila ng tilapia. May huli na yata sa kuya. Yun, tilapia sa Kamalaga. Ano?
Sigurado to. Yun. Malaki. Yun o. Yuhuu! Huli na naman o. Lalaki. Nababangit na naman, ano. Ang laki. Ayun, nakahuli na mga kalabarkada. Ayun o. Isa. Nakahuli na ako. So, ayun mga kalabarkada, nahapunan na tayo. So bukas pala ay magwa 1 year na tayo sa pag-YouTube mga kalabarkada. So yun, bukas 1 year anniversary na natin na nag YouTuber as vlogger. So ito si Paring James. So yun, bali ito mga kalabarkada, yung fishing rod natin na isa, bibigay na natin sa kanya. Yan. Salamat. Yan. Oo. Thank you. Bali, pakwan ko yan para sa 1 year anniversary ng YouTube channel ko. Thank you. Yan. Tapos, bibigay na rin natin sa kanya mga kalabarkada ito. Mga lure. Yan. Ito. Thank you dito, ah. Oo. Salamat. Yan, yung sinasabi mo kanina. Sige, thank you, ah. Oo. Yan. Shoutout ka sa mga taga-Naga. Sige, shout out na lang ako sa taga-Naga na sa mga pinsang ko. Si Manuel saka si Wilmar. Ayun. Shout out sa inyo. Ayan. So, hindi makukumpleto ito mga kalabarkada kung hindi rin tayo magpapasalamat sa may bahay niya. Si Maring Sisa. Ayan. Salamat. Salamat sa pag-accommodate sa amin dito. So, uwi muna tayo. So, dito ko natatapusin itong video ito mga kalabarkada. Ingat. God bless. At lagi nating tatandaan, God is good all the time mga kalabarkada.